Dapat di ako nag-smoke.
Kaya, Hindi ako malas, tinikita ko baga. Nagsiset mo sarili eh. Sinulit ka si Reg, ha? nakagain ako ng bagong skill. Alam mo yung dragon ni Vincent? Level Q na Hindi, alam mo yung dragon ni Vincent? Ay, Reka ito. Puta. Dahil nanalo ako, nagkaroon ng dragon ni Reka. Nagkakaroon ng dragon.